Dahil sa mga pag-uulan na dulot ng habagat, mahigpit ngayon na tinututukan ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ang mga lugar na nasa landslide at flood-prone area sa bayan ng Libon Albay. Sa 47 barangay sa bayan, 30 lugar ang madalas na makapagtala ng pagguho ng lupa at 27 ang madalas na bahain. Kasabay ng paghahanda, naka-standby na rin ang kanilang rescue vehicles na gagamitin sa posibleng emerhensya. So yun, meron tayong mga proposed na infrastructure projects to prevent or address yung mga flooding incidences natin. 157 na pamilya na rin ang inilikas kahapon mula sa Barangay San Isidro at Santa Cruz dahil sa baha. Naitala din kaninang alas 10:30 ng umaga ang pagtaas ng level ng tubig sa kakalsadahan ng Barangay San Isidro, San Agustin, Burabod at Bumbon. Albay is under yellow rainfall forecast, so we are expecting that in the next 24 hours, makaka-receive tayo ng around 50 to 100 millimeters of rain. So this could cause flooding sa mga low-lying areas natin, pati sa mga malalapit sa rivers and sa mga urban areas na hindi maayos ang drainage. Paalala ng MDRRMO sa mga residente, kusa ng lumikas kung kinakailangan, lalo na kung mga nasa delikadong lugar at pakatutukan ang mga abiso ng otoridad. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.